What's up, kabaluyan, kurang tagara, dagupan, mapandan, kalasyaw, binalunan, hanggang norman niya sulok, ya Pangasinan. Siyak sineg sa Alegrea, naglilingkod sa inyo, manggaway video. Mintimot kabaluyan, saragtong unyaman. Pero, paano to kasi? Nakadugdog kay $1 billion $70 dadalan. Awa-awa mo samang pare. Awa-awa mo, bigla ka ng yaman. Masaliw mo na ilabay mo. Nagawa mo ilabay mo, ang gano'ng pigari sa aliw mong barko. Natulatan ko mo nagawa ba? Pero, what if, di ba? What if? Awa mo lang sa amang pare. Nung siya kadukduk di man, $1 billion $70. Ninang dollars man pare. So, unang kong gawan, saliwang ko'y Pangasinan. Saliwang ko'y Pangasinan. Ang tayo rarami, dagupan. Irarami, matratrapi, pollution. Gawang kong eroplano raraman, silang kuray sansaki, eroplano. Tapos ni mga, ang kulit traffic. Okay, kunwari, Kalasyaw, dagupan, ruta dararaman, idang kuray jet plane iraratan, papasada lang, para ka mo jet tagay. Kalasyaw, dyan, sobra nung kayaman ko, mapagawa niya sarili niya bukan. Yes, bukan. Ikarga, ikarga dyan dagupan. Irarami high-tech ya bukan, mapagawa kay sarili mo, Takong gawatan, gunong expansor. Ino to, mayaman sinig sa animal. Imagine nyo man, Imbis ya labas, umpoy dyan bukan, natin ko unsabog ya kwarta. Imbis ya natatako ka, sabog laba, hindi sabog o kwarta. Nagla ya kwarta. Mga ikama niya may. Niya mairay, di kwarta. Diyan, sobrang unyaman mo, ang tamirarami, manlilibig si kansaman. Di sa salita mo, ibuy-buy dala. Ninang, tampal mo animal, $1 billion. Nga animal, saliw mo. Maamutan na upo, ya sa kiago, itampal ko sikatan, Hanggang sa aburido ka, taag mo lang na upo, dyan sa kiago, may kakasi ka lang. Aginegs, pasensya ka lang, maliit din niya kwarta. Dada ka lang maong. Agi, mapabikala mo. Boy, kadya mo ng saman. Ni ang gunggunang animal, ba't ikaw? Diyan, sobrang yaman mo, iraramay dudulapo ng barangay, sigawan kayo saman, ipaatot kuray langit da. Duga, at ang labala. Ipaatot kuray langit yo, nung nabasakinid sa animal, ang kwanta. Iraramay dalan doon, mapipitak. Iraraman. At kayo mapaga. Ipatay skutan, irarami. Irarami gold, tiles. Pamayaman ang animal, siyempre. Diyan, sobrang yaman mo, pare. Diyan, sobrang yaman mo. Ang tamirarami homeless, diyan dalan. Irarami mong papayaboy. Ira, siyempre, nakakasya mo, ira. Inda mo rin sariling planeta da. Kunwari, puto niya, guwam su puto sika, guwam su Mars, sika balo, guwam su mundo. Kaya wala ay sarili ng planeta. Hanggang manahanap yan sa sariling abong. Sige, ante, itang mo rin planeta. Balik planeta pa naman. Diyan, sobrang yaman ko animal, ayaw so big time. Mga liwa, 200,000 million hectare ya abong. Balag. Si panaya mong kuman, may asok laba yung rag yun niya Ang mga laba so panaya mong kuman, animal tapi anong sawasawad na abong to. Si kakanon to, may asok balag. Gado sa kay plato, sa kriyaong, si bilituman, 2 million pesos. Ninang! 2 million labat. 2 million labat. Siyempre, labat ko, tamayaman na lang. Diyan, sobra nung kayaman ko, may tatay mo masugal, sabong nga sabong, isa raw mo weekend, isa raw mo pinakamasilya, ilaban ka animal, isa raw mo dinosaur, isa raw mo lion, lion versus manok, kung sila ka naman out sa aman. Idantakay po unang mo 500 million, upumutan ng sugal. Kanyan susumpa, ataro ka, upumutan. Sa iba ito si ka ng tatay mo sa akin. Pagi anak, salamat anak. Diyan, sobrang unyaman ko kabaluyan,
Mani-imagine na alaba manaya. Hirap bilinisan siya. Higit ka mo ni,